Ala, adda ba nga rupa istibahan ka? Sino nga taatoy? Ni Allah, kabut-buting. Isun sa ating ibagbaga na nga waka-waka. Nurabi. Apo, Mare. Hi, Kumare Malagros. Kumusta ka? Sino ka? Apay mapan ka ditoy. Kilala ba kita? Excuse me naman, Mare. Hindi ako sinuka. Ako ay isang emire ng aking magulang. Apay, maginak kali makilala. Kumare Milagros. Patawad. Ngunit hindi nang ibig ko sabihin. Alam naman natin na tayo ay isang inire ng ating ina. At wala namang nanay na isinuka na anak. Kaya ang ibig kong sabihin lamang ay magpakilala ka kung sino ka. Ay, kasjay ka di, tiket mo yung iba ka? Sige, agpaglanak. Siya ni Kumari Cassandra. Apo, Mare, napanak lang Manila. Nalipatan akon. Si Kami. Andra, si Kaatan. Apo, baybayagmit nga na pang ka Manila. Isuno tandaan Big time no si kan Yung fairness, nagpintas ka. Sabi kami iti big time no si. Si Kati big time no si ta. Nakapinpintas ka lata. One kupas mo. Tama ka. Ako si Kumari Cassandra. Kumari Milagros. Aya, iso pa anabay na nga napukaw ito'y probinsya tayo. Kamusta kami tin? Ano ata, lutwim nga si Dayod. Napang rabi When Mare, iso, di gamit malagipin Kailangan baybayag ka di Manilan. Ay atoy, madabak kay papay atoy rabong. Anya, kahit mga nitoy, tapno maisabay kan ti, ay ilakaman kan ti pang rabi Bagang lang, Mare. Kanayam siya to'y rabong. Aya, rabong? Ew, I don't eat rabong. Yak. Wow naman! Wow! Anya, di ko nam, mandi ka mga rabong. Feeling kami, nakatapak ka lang sa Manila. Katabit ti bagbagamon. Yak rabong. Mas yak ka. Ni mas atoy. Ito ang masarap na ulam kapag nandito sa probinsya. Ay, win Mare, paiso, manilak mga tirabongin. Yak. Buti pa lang sa Manila palaging karne at baboy ang ulam namin doon. Hindi naman dito sa probinsya rabong ipapakain mo sa akin. Wag na lang, uuwi na lang ako sa bahay namin. Magagrab na lang ako ng lechon. Di Manila, Mare. Ngayon mas tisisi tayo dyan. Yung nadotoy ka probinsya, masustansya ang mga ulam dito. Hindi katulad sa Manila. Feeling ka, nakatapak ka lang naman sa Manila. Yak, rabong. Kung namit no, madika ka, duwa nga na pa nagtakaw iti rabong kindan ti tiling. Puskul metro pa. Tumala kon tayo?